Morning, CH Japan. Sige, pausap ka. Sunugin mo, sunugin. Basa mo. Good morning, Auntie. Auntie Jing. Mega love shoutout po. Good morning. Salamat. 5 million viewers. Mega love shoutout. Thank you, everyone. Nandito ako, Auntie, sa bahay mo. Oh, ayan. Sa highlights. Thank you, Auntie. Update lang tayo. Direct live kahit hindi naka-face live. Diyan lang sa mga tanim-tanim natin. Nakatutok. Habang ako ay nagwawalis-walis sa buong kapaligiran. Update muna tayo.
kukunin ko yung live ko. Sa'yo ko ito to. Gusto mo? Sa'yo ko ito yung live ko.
Bakit ang labo ng cam ko? Oh my God! Tika lang, tika lang. Yun. Ano?
Good morning everyone. Ayan, nagsisimula na naman ang ulan. Dito ko muna itatapat sa aking tanim na strawberries. Ayan. Unti-unti napaparami ko na siya guys. Nagsimula lang yan sa 3 puno. Agoy, ayan na yung ulan. Naulan na guys. Habang ako ay magtatanim ako ng halaman. Andiyan na nga yung ulan. Hello po, Ma'am Inday Tunet. Hagoy, ayan na yung ulan oh. Panay. I love it. Sis Maria, Sis Strawberry. Opo. Nagsimula lang po to Ma'am Tunet sa sa isang runner. Puno lang na maliit. Katulad dito. Yan. Runner yan. Tapos, kapag tumanim ka niya ng isa, na dumudugtong dyan nagkakaroon ulit ng mga another baby plant. Ayan, kaya dumami na ng dumami. Ito yung pinaka mother niya Sana mamunga na. Di pa ako naglalagay ng pampataba. Yan nalabas yung mga ugat. Kaya lang panay ang ulan. Pag nasobrahan kasi sa ulan, pwedeng mamatay ito. Buti na lang, medyo mataas-taas yung pagkakatanim ko. Meron ka po, Ma'am Inday. Namunga na ba siya? Dati nakapabunga na ako nito nung andun pa kami sa kabilang farm. Na-survive ko lang to kasi dati tumira ako doon sa kabilang namin. Walang nag-alaga sa mga strawberry ko doon sa Tres Marias Farm talaga. Kasi doon ako tumira sa bahay namin sa Albay. Hindi ko naasikaso. Pag uwi ko, lahat namatay. Ang gaganda pa man din ang mga strawberry ko noon. Tapos na-survive ko lang 3 puno. Ayan, ito na medyo napaparami ko na. Pag naparami ko na yan, ililipat ko naman ulit ng ibang taniman doon sa malawak na taniman talaga. Salamat po sa lahat ng mga patamsak dyan, sa 3 mata na aking nakikita na nakatambay. Thank you so much. Update ko lang kasi. Kailangan kasi meron din tayong direct live, hindi lahat SC. Kahit hindi tayo magpakita ng mukha, pwede na yan. Habang ako ay nagbubunot-bunot dito ng mga damo-damo, kasi dami ng damo.
namatay, Ma'am Inday, yung strawberry mo. Exit muna ako sis. Ayan, salamat po. Salamat. But if you love and say, try again and walk away. Thank you po. Hi, madam. Good morning, madam. Hindi ka nag-live, madam. Bakit?
Kararating lang. Siguro nag-window shopping ka na naman. Tinignan ko kanina kung naka-live ka, madam. Hindi ka nag-live. Mag-live ka ba? Magla-live ka ba, madam, ngayon? Salamat sa pabidi-bidi dyan. That's all the love that I can do.
Hi, Ma'am Jem. Hello. Sana maligaw din sa bakuran ko. Ayan. Ito, Ma'am Jem, oh, ang dami, oh. Ayan, yung mga runners niya. Ito yung pinaka-mother plant. Sihi. Ano tawag doon? Saha? Saha ba yun? Tapos yun, katulad nito, oh. Simula dyan, ito, nanganak to, iyan. Tapos yan din, nagkaroon din ng runners, ayan na. Ano lang, padami ng padami. Mabilis lang to dumami, Ma'am Jem. Mistisang kalabaw, asan ang father plant host? Andyan, yung nagbabasa. Siya yung father plant na kulubot. Biglang biglang may nagsalita. Kasi nga andun ako sa likod, Ma'am Jem, nagano ko, nagwawalis. Parang gano'n na nga. Nagsimula lang to sa sa 3 puno. Ito yung ano niya, Ma'am Jem, oh, ito yung ano niya, pinakamatanda diyan na halaman at saka yung sa dulo. Nagsimula lang sa 3, tapos ayun na, bilis dumami. Ano lang, siguro 1 buwan pa lang ata to o 3. Hindi ko pa nga na-upload yung pagtanim ko nito eh. Sis Maribek, mega love shoutout, Sis Maribek. Yung variety nito, Ma'am Jem, Japanese Sugar. From Japan, 'di ba? Kasi tumatagal siya matibay siya sa araw at ulan din. Yung iba kasi mabilis mamatay kapag sobrang na-expose sa araw at saka sa ulan. Ito din kapag sobra talaga sa ulan, minsan namamatay ito kaya medyo mataas yung aking itinaniman. Strawberry Sis Maribik. Oo, meron. Maraming variety yung strawberries. Yung iba yung parang pabilog, yung bunga, pahaba. Ito, medyo pahaba. Good morning, sabi ni Madam Cascade. Yap, sensitive ang strawberries sa init. Pero ito matagal siya, matibay sa init. Paparamihin ko to tapos ililipat ko doon sa kabilang area. Oo, sisi, strawberry to. Sino to, Ma'am Jem? Ma'am Jem, kilala mo ba to si Mistisang Kalabaw? Walang variety yan, Ma'am Jem. Marunong lang mag-explain. Explain si host. Mayos ka. Mayos ka, kulubot. Sipa. Alin yung sipain ko? Sipain ko si Maribek kasi si Mistisang Kalabaw. Yung mga comment niyan spam. Kontrabida yan. Oo nga, Ma'am Jem. Gusto ko nga iparinig dito yung busis nang aaway na naman. Masipag magtanim. Walang magawa, Ma'am, Sis Maribik. Sayang ng lupa. Ito, nung nakaraang araw, wala yan Nilagyan ko dito nilipat ko yung mga orchids ko. Dito ko nilagay. Ayan Marami ng bulaklak. Yan. Tawang-tawa si Mistisang Kalabaw. Sana all may Mistisang Kalabaw talaga. Yung pinadidilig ko dito, Ma'am Jem, yung mga pinaghugasan sa sa isda, yung mga malalangsa,
Yan ang gusto ng orchids. Namumulaklak talaga sila kapag yun ang didilig ko. Itinali ko lang, yung iba itinali ko lang dito sa sa puno ng mangga. Ayan, namulaklak din naman. Ito oh. Payaters. Tapos yung puno ng mangga, nilagyan ko ng dragon fruits. Para gumapang siya dito sa puno ng mangga. Ang pangit nga ng pwesto ng mga halaman ni Tres. Hindi maganda. Ito, ang ganda nito. Oh, gusto ko to. Ah, ganon. Never thought na may ganon character ang orchids. Oo, meron, Ma'am Jem. Gusto nila yung mga pinaghugasan ng ng mga isda. Kahit yung aking dragon fruits, yung pinadidilig ko doon, Ma'am Jem, yung mga pinaghugasan ng isda. Ang bilis. Ang bilis niyang tumaas yung aking dragon fruits doon sa may kusina. Nagtanim ako doon sa may kusina. Borders Adventure, mega love shoutout. Good morning. Hugas bigas, yes, oo. Sis Marivec, ganun din yung ginagawa ko. Hinahalo ko din sa Kapag naghugas ako ng bigas, yun, pinadidilig ko din. Tapos yung sa isda din. Tapos yung kaliskis, ang ganda. Kapag nilagay mo talaga dito sa mga puno ng ng orchids, yan. Ang tataba talaga. Salamat sa patamsak. Hindi yan marunong magtanim, Ma'am Jem, for sure. Wala yan alam sa sa farm. Tingnan mo yung mga comment mo, oh. Laging may kailangan pang i-review talaga, oh. Spam message ka talaga dyan. Comment. May pinag-esi na, may ulam pa. May pang-esi na, may ulam pa. May pang-dilig pa sa halaman. Walang sayang. Oo nga eh. 'Di ba? Yung isda. Dapat pala yung mga pinaghugasan ko nun, Ma'am Jem, yung mga kaliskis ng isda, binibidyo ko din, tapos ipandidilig ko dito sa mga orchids, sa halaman. Turuan mo siya, farm. Turuan ka sa kusina. Hindi kaya niyan, Ma'am Jem. Hindi niya kaya. Tingnan mo naman yung katawan niya. Diyan lang siya. Diyan lang siya sa kanyang lungga. Nag-live ka ba, Ma'am Jem, ngayon? Naka-live ka ba? O siya, maiwan ko muna kayo dyan. Labas muna ako. Grocery, saglit. Wow, sana all. Sige, Ma'am Jem, ingat. Mag-end na din ako maya-maya. Update lang. Wala na akong pang-SC. Marami ako natutunan ngayon. Thank you, Ma'am Jem.
pahinga muna. Okay, yun. Salamat, salamat Ma'am Jem. Ingat din sa pag-grocery. Bakit kaya naputol yung mga dahon nito? Kinain ata ng mga ng uod. Ayan o, naputol yung mga dahon. Every day and through the night, nothing that I want to hold this time. Can't let go. I can't let go. Every day through the night, let me be the one to hold you tight. I can't let go. I can't let go.
Ayan, ayan, naulan na ang aking cellphone. Thank you, madam. Thank you for million viewers. Salamat.
Thank you, Kuya James. Thank you, Lola Bittersweet. Madam Cascade, Sis IP. Salamat sa lahat ng naandyan. Ayan. Mag-end live na po ako. Thank you, thank you. Thank you, everyone. Mag-end live na po ako. Ayan, oh, may pangit ako dito kasama. Pakita ko sa ano. Sis Dit! Ay, ano yun? Bakit may pumuputok sa likuran ko? Nagulat ako. Thank you, Sir James. Ayan kasi, oh, may maingay dito akong kasama. May maingay kasi ako ditong kasama, oh. Ayan, oh, ayan, oh, ayan, oh, ayan, oh, ayan, oh. Ayan, oh, ayan, oh, ayan, oh, ayan, oh. Ayan, oh, ayan, oh, ayan, oh, oh. Kitang-kita ba, Lola Sweet? May maingay akong kasama eh, dito sa screen ko. Panay daldal. Thank you, Sis Dit. Sir Zoom, thank you. Nasa Pinas ka pala, Sir Zoom? Ayan, i-ano muna natin to. Yung ano ni Sir, patamsak muna po yung ano ni Sir Zoom, yung link. Tika lang. Mag-i-end na ako, Sir. Sir Zoom. Tamsakan muna natin yung ano, yung patamsak muna mga loves, yung ano ni Sir Zoom. Yung binabang link. Bago tayo mag-end. Parang kilala. Nakita. Kilala mo to, Sis Dit? Ayun o, nakatalokbong ng kumot. Nakatalokbong ng kumot o. Ayan o, ayan o. Charan, charan. Charan, charan, charan. Tawang-tawa si Sis Dit. Ayun o, matutulog pa lang. Matutulog pa lang o. Ayun o, ayun o, ayun o, ayun o, ayun o. Nakita. Nakita mo, Lola Sweet. Ayun yung itsura, oh. Haggard na. Haggard, oh. Pinagtripan. Magaling yan sumayaw. Oo, parang ano, parang walang, ano yun? Yung walang buto. Yung sayaw niya, parang nabalian lang. Sino, sino sis Dit na magaling sumayaw? Yung pinakita ko sa inyo. Yung natutulog sa screen ko. Tika lang muna, puntahan ko muna yung binaba pala ni Sir Zoom bago tayo mag-end live. Sana yun? Bakit di ko na mapuntahan? Ano daw? Kiang ba siya? Kiang ba siya? Napilayan? Kiang magsayaw. Di naman marunong sumayaw. Para napilayan lang. Asa na yun binaba ni Sir Zoom? Ayan. Tusok 24. Tamsak 24 na ako, Sir Zoom dito. Waiting. Sino ba mga naka-live ngayon? Sabi ko 2 hours lang ako. Ayan, naka 2 hours and 33 minutes na. Haha, mabait pagtulog, Sis Dit. Diba, Lola Sweet? Mabait pagtulog. Yeah, thank you so much din, Sir James. Ang galing mong kumanta. Di ba mabait ka pagtulog? May shout out ka? Shout out ka sa live ko, dali.
Ayaw. Shoutout na sa live. Ha? Ang galing ni Kuya James kumanta nung Saturday. Next time in the morning si stress. Yeah, sure, Sir James, Kuya James. Oo nga hinihintay ka namin sis Dit para umakyat ka sana. Gusto namin mapakinggan yung boses mo. Sayang James. Tapos si Madam, alam mo ba hindi naman umakyat. Hindi umakyat si Madam. Tapos pinaghintay ako ng 3 hours bago dumating si Kuya James. Naka 3 hours na akong long playing na kanta. Grabe, yung lalamunan ko talaga namaga na. Tapos nung sila na yung nasa taas, yung V8 ko ayaw na makisama, hindi na na-under yung mic. Sabi ni Sir James, stress, hindi ako makasagot kasi hindi pala naririnig sa live kapag walang mic. Panay yung yaw-yaw ko doon, hindi pala ako naririnig pag walang mic. Sayang, huminto na ulan. Oo nga. Huminto na yung ulan, Madam. Madam, next time ha, ikaw talaga, ikaw yung nagplano, sabi mo, kakanta tayo. Hapon nga, nagyayaya sana si Juwari Wap kumanta. Tinamad ako kasi yung boses ko, yung lalamunan ko, namamaga pa. Ayaw niya naman siya solo sa taas. Sabi ko, mag-live ako pero ikaw yung kakanta. Wag na magpaliwanag. Nice to have a mic. Busy ang person, pasensya na. Yun nga hinihintay sana namin yung mga pamalakasan mong mga Imelda Papin ba yun? Na kanta mo. Narinig kaya namin ni Lola Sweet nung kumakanta ka. Kunwari yung live niya nakaharap sa halaman ba yun, Lola Sweet? Tapos kumakanta siya kunwari ang layo niya sa live. Pero rinig na rinig yung boses niyang malumanay, kumanta. Yung hindi nakakasawa na boses. Parang makakatulog ka kapag napapakinggan mo. Ako naman yung boses ko nakakairita. Kakairita. Si Kuya James din, ang galing kumanta, ang ganda ng boses, bilog na bilog. Hindi napapagod, kaya nakarami siyang kanta nung Saturday. 'Di ba Lola Sweet? Nakaraming kanta si Kuya James. Kakanta na sana ako, ayaw ako pa papasukin. Ayan, oo nga pala Madam, aakit ka sana pero ayaw. Bakit? Bakit Madam, di ka makaakyat? Anong nangyari doon? Kasi yung bakit? Di ba kahit ninja nakakaakyat naman? Nung umakyat nga ako kay Sir Zoom, gamit ko ninja. Nakaakyat naman ako kasi naka-live yung ko ata noon, main. Ready na talaga ako. Sisi Sky! Shouty Sisi, nag-live ka ba? Sayang ng ko paabutin ko kaya to ng 3 hours. Ayan 2 hours and 37 minutes. Konti na lang 'di ba? Magti 3 hours na. Konting daldal. Konting daldal na lang. Morning everyone, sabi ni Sis Sky. B Sky, shouty, sabi ni Lola Better Sweet. Buti pa to si Sis Sky, ang ganda ng niya. Yung essing niya, humahakot ng momo. Gayahin ko nga yun, Sis Sky, dito sa kamay. Paano ba? Yung kuko, nagbunot ako ng kanina. Yung ganun-ganun. Ano kaya i-drawing ko dyan? Mag-drawing ako ng ulo ng manok. Ulo ng manok. Tapos kakainin ko yung itlog. Yung itlog, kaya ng kamay ko. Ganon.
Stress, wala na daw ulan. Hihi. Oo nga madam, wala nang ulan. Mainit na, ayan oh. May mga sinampay na dun. Ayan oh, nagbibilad si Diego. Si Diego, nagbibilad. Pangit ng view doon kasi may sinampay. Paabutin ko na lang to ng 3 hours. Sayang din naman oh, naka 2 hours and 39 minutes na ako. May nag-sunbeating. Oo nga. Si Diego kasi nasa nasa 4 na araw na panay yung ulan dito sa Kabikulan. Papi, tulog na. Oo, si Diego yan. Diego, Kuya James. Kuya Zoom. Thank you po sa lahat ng naandyan. Ayan, nagbibilad sila kapag ganitong yung mga aso, gustong-gusto nila dyan na naaarawan sila. Pag maulan kasi, pag maulan, siguro nilalamig din sila. Yung isa dito sa gilid. Asan kaya si Blackie? Blackie! Andun na naman si Blackie sa sa kusina. Lagi nasa mas gusto niya kasi matulog sa loob ng bahay kaysa sa labas. Marami to madam na aso. Yung aso doon sa kabilang farm, 5 ata. Tapos dito sa amin, 4. Minsan kapag pumupunta dito yung 5 doon, ang dami kong kasama dyan sa ilalim ng kanyugan. Ang dami kong kasamang mga aso. Umaraw na. Oo nga madam, ilalabas ko yung mga sinampay ko dito sa loob. Tandang na manok i-drawing mo. Oo nga sisi, paano kaya yun no? Paano kaya yun no? Tapos yung itlog yung kaso lang, ang lalaki ng mga itlog ng itik, yung itlog ng manok dyan, inubos na nila nilaga. Hindi ka siya dito sa kamay ko yung yung itlog ng itik. They are chilling. Oo, Kuya James. Nilalamig din sila. Ayan yung mga manok sa dulo. Tiw, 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 tiw! Tiw, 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 tiw! Teka lang, bigyan ko nga ng bili ka itlog ng pugo. Hindi naman ako lumalabas, Isdit. Hindi naman ako nalabas. Pupunta doon sa palengke. The dogs stress. Paano ba kayo magtawag ng ng mga manok? Ganun din ba? Kruk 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 kruk. Tik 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 tik. Kruk. Kruk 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 kruk. Tiw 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 tiw. Wala yung malalaki na mga manok kung saan na napunta na naman. Ayan, na ako. 2 hours and 42 minutes. Ayan, ang bilis lang, 'di ba? Nagulat. Walang pakialam yung aso, oh. Tulog na tulog. Thank you, Sir Zong. Si Stress. Bird training. Trainer? Bird trainer?
Paano mag-train ng ano, ng bird? Bird. Kuya James. Tiw, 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 tiw. Tiw, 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 tiw. Yung bird? I-call ko yung bird, Sir James, Kuya James. Kruk, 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 kruk. Pato. Yung pato namin sa andon sa ano, kabilang farm. Nasa kabilang farm, Kuya James, yung aming pato, itik. Dito, manok lang dito. Konting manok. Doon sa kabilang farm, pato, itik, manok. Kalabaw. Isda na rin kasi malapit kami sa ano, sa Sapa. Mabuti Farm. Peito. Ang cute naman. Peito. Peto. Oo, kalabaw. Wow, daming alaga. Doon sa kabila sis, nakakabilo kami doon mag-alaga ng itik. Kasi yung bahay namin, yung baba ng bahay namin, palayan na siya. Tapos, merong maliit na ilog, yung Sapa. Ang daming isda doon. Tapos yung, dati yung alaga ko doon na itik, ano siya, 30 itik. 30. Tapos, alam nyo ba, one time, paglabas ko ng bahay, pagpunta ko doon sa may baba, sa may babuyan, nagpakain ako ng baboy. Nakita ko yung mga itik, nagkalat na. Nagkalat yung mga itik ko, patay. Kasi minukbang ng mga aso ng aming kapitbahay. Alam niyo yung natira? Yung natirang itik, 7 sa 30. Grabe yung iyak ko noon. Umiyak talaga ako ng umiyak kasi yung pinagbilihan ko noon, binili ko yan sa best friend ko na taga Bulan, Sorsogon. Idinaan niya pa sa akin. Inabangan ko siya sa ano, sa doon sa ano, sa National Highway. Inabangan ko siya. Inabot niya lang sa akin from bus. Tapos inalagaan ko, napalaki ko na siya. Tapos nung malaki na siya, yun, minukbang ng mga aso ng kapitbahay. Grabe. Grabe yung iyak ko noon talaga. Tapos yung natirang 7, yun ang nabuhay ko. Tapos yun, nangitlog yun. Tapos pinalimliman ko sa manok kasi nga yung itik, hindi naman talaga sila naglilimlim ng sarili nilang itlog. Watak-watak sila mangitlog. Hindi sila katulad ng pato na yung pato talaga maalaga sa itlog nila. Yung itik, hindi. Nosebleed. Bahala ka dyan, Lola Sweet. Mag-translate kay Kuya James. Lola Sweet, i-translate mo yung sinasabi ko kay Kuya James para maintindihan niya. Ikaw naman yung taga-English ngayon. Kasi nano-nosebleed daw siya. Nosebleed. Ano nangyari dito? Bakit nawala? Huwag kang maingay. Ang ingay nitong isa. Hindi ko alam bakit nawala. Ayan. Tapos yun, doon nagsimula. Tapos nung mga malalaki na din yung sisiw ng mga natirang 7 na pato, itik, namatay na naman, nawala na naman yung mga ano, nanay. Yung mga nanay na itik. Tapos yun na naman yung mga natira na mga sisiw nila, yun naman yung napalaki namin. Hanggang ngayon, nananatiling 8 na lang din yung mga itik doon. Kasi nga, laging nawawala yung iba. Minumukbang ng aso, tapos kapag napunta doon sa ano, pumupunta doon sa kabilang palayan, hindi na nakakabalik sa bahay. Nawawala na.
Oo nga eh, ang sarap ng higa ni Doggy. Jigo! Hala, si Jigo, nananaginip na ata. Duy! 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 Jigo? Ayan si Bulaw. Andito ka pala, Bulaw. Akala ko nasa kabilang farm ka. Ha? Labas, labas, labas. Day, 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 day. Apat, 5 pala yung aso na andito. Chu, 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 chu. Chu, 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 chu. Ayan o. Ayan sila. 5 pala silang naandito sa taas. Yung iba dun sa baba, sa kabilang farm. Ayan, konti na lang po. Ano na lang, 9 minutes na lang, 11. Thank you for eyes na naandyan. How many dogs is stress? 5, yan, 5, 5 here. Five, Sir James, Kuya James. Yan o, yung isa. Maswerte ang mahilig sa mga hayop. Bakit daw? Bakit swerte, sis, sis Dit? Bakit swerte? Dapat mayaman na kami kung swerte kasi ang dami naming alaga. Bakit hindi naman? Hindi naman kami mayaman. Pero takot ako sis Dit, hindi kahit may mga alaga kaming aso, hindi ko sila pinapaliguan, hindi ko sila hinahawakan. Kasi takot ako, ayaw ko makagat ako kasi nakagat na ako nung maliit pa ako, nung siguro mga 13 years old ako noon. Sinakmal ako ng aso na merong anak sa paa, kaya takot na takot ako na sa aso talaga. Kahit may aso kami, dyan lang. Hindi namin sila pinapaliguan. Sila yung kusa na naliligo sa ilog. Pag napunta kami doon sa kabilang bahay, hindi sila dumadaan sa tulay, nadaan sila talaga, tumatawid sila sa ilog, naliligo sila diretso. Yung mga aso na yan. Basta. Basta. Okay lang yan, basta maayos lang ang buhay, Tres. Okay lang naman, sis Dit. Marami ngang lupa, kaya lang, syempre, kami-kami lang yung nag-ano talaga. Hindi namin kaya kumuha ng ng manpower. Kulang sa manpower. Kami-kami lang yung mga nagmimikos-mikos sa aming lupa. Kaya si Father, kaliwat kanan yung ni Father araw-araw. Kaya sabi ko, buti na lang, dapat ginawa na lang akong lalaki. Kasi 2 lang yung lalaking kapatid ko 3 kaming babae, 5 lang kami kasi, 5 lang kasi kami. Kaya si Father, ando na naman nga sa kabilang nasa kabilang farm na naman si Father, nag-ano ng palayan. Kumuha siya doon ng katulong sa palayan. Kumuha siya, nag-upa siya ng tao. Kasi magtatanim na naman daw sila. Magtatanim na naman daw sila ng palay. Musta, Ma'am Dit? Ayos lang, James. Ang aso pati, napaka-loyal na alaga. Oo nga. Kaya gustong-gusto ko. Kahit ako, ngayon, mag-isa na naman ako dito sa bahay. Wala na naman sila. Watak-watak kasi sis Dit Yung bahay na, may bahay kami sa Albay. Pagka Friday, napunta doon si Mama.
Umuwi dito minsan Sunday na or Monday. Tapos si Papa naman andun sa kabila. Nilalakad lang namin pagkagaling dito sa amin. Doon lang sa likod, pababa yung bahay namin. Dadaan ng isang lupa. Tapos yung isa sa tito ko, yung pangatlong lupa sa amin na. Yun. Kaya laging watak-watak kami. Kaya minsan lagi ako mag-isa dito. Ayaw ko naman minsan iwanan si mother na gusto ko nga sana maganda din. Bakasyon din doon sa kabilang bahay, sa Albay. Ayaw naman nila ako mag-isa lang doon sa bahay, sa Albay. Tapos nawili ako dito kasi may wifi. Pero kung walang wifi, andun ako noon sa Albay. Kasi malapit sa bayan eh. Daming lupain. Hindi naman masyado, sis Dit. Ano lang naman, ah, 6 na hektarya yung andon sa baba. Yung dito, ito talaga, bahay lang ang sa amin dito. Ito lang na bahay, ito ang amin. Tapos itong lupa na itong nakikita nyo, sa tita ko to, na kami yung pinapaalaga nila sa amin. Itong lupa. Nasa ano din to? 3, 4, 5 din. Nasa 5. 5 hectares. Meron din kaming isa pang lupa na parang abandon na. Doon talaga kami lumaki. Malayo, nasa dulo nitong barangay. Pupuntahan lang nila kuya ko kapag mag-harvest time na. Nakatiwangwang lang doon. Nasa ano din yun, 6 na hektarya. Nakatiwangwang lang. Kaya marami yung may-ari, yung mga taga-barangay. Doon sila kumukuha ng mga na mga panggata na niyog, mga kahoy. Kaya minsan nauunahan sila kuya. Na harvest nilang niyog, mga tira-tira na lang. Kasi nga walang nakatira. Ayaw naman nila tirahan kasi nasanay na din dito sa malapit. Kasi medyo malayo din yun sa sa kalsada, sa barangay road. Medyo malayo din. Pero maganda din doon. Medyo malapit sa sa karugtong ng dagat. Ayan, nadala sa mga pakwento-kwento. Ayan, malapit na tayong mag-end. Malawak yan, patag pa. Oo sis. Dito, maganda dito. Tapos magaganda yung nyug. Kaya takot kaming madaanan ng bagyo dito kasi nga yung source of income namin talaga, niyog. Bukod sa matataas na yung nyug na iba, merong mga nasa ilalim na mga panibagong tanim na mga niyog. Harvest peanuts. Si Stress. Bagong tanim pa lang, Kuya James. Yung peanut namin, bagong tanim. Salamat sa inyo dyan. Salamat po sa inyo dyan, Madam, Sis Dit, Kuya James, Lola Better Sweet, Sis IP, Sir Zoom, sa lahat po ng mga pumasok dito sa aking live ngayong umaga. Salamat po ng marami sa inyo. Oo, Lola, ano na lang, 5 minutes na lang, Lola. Mag-end na ako. Mag-live ka na? Naka-live ka na ba, Lola Sweet? Mag-ready ka na? Mag-ready ka na, Lola Sweet. Ikaw na masunod sa akin. Sino pa ba yung mga naka-live ngayon? Sis IP? Nag-live na? Mag-set up ka na, Lola Sweet. Malapit na ako. Yung isa doon sa kwarto, itambay ko sa'yo. Nag-ano pala si Antaray. Ayan o, naka-ano pala siya, naka-live.
Wow, sana all. May mumu siya, 13. Si Antaray. Naka-live si Antaray. Live ka na Lola, magtambay mi. Tinatamad ako. Mag-live kayo. Yung mga nagpapamuni, huwag kayong tamarin. Huwag kayong tamarin mga lalabs. Sakit ng bato ko. Lula Sweet, ang sakit ng bato ko. Aray. Sis Enchanting Kingdom, mega love shoutout. Salamat sa pagbisita. Salamat Sweet. Ayan, may niluluto daw si Lola Sweet na ano. Niluluto ka daw. Sis Dit, niluluto ka daw ni ano, Lola Sweet. Magsala nga din ako sa iyo mamaya. Kasi lagi kong natatambayan talaga ng mahaba si ano, si Sis IP. Kasi doon free yung isa kong CP. Minsan kasi si Sis Dit, may mga kasabayan ko din minsan. Minsan may nakasalang sa akin. Kaya hindi ko masyadong na tatambayan ng mahaba talaga. Natatambayan ko mga isang oras. No, natatamad naman ako magpasa ng resibo pag isang oras lang. Nagpapasa ako pag mga inaabot ng 6 na oras, ganon. Tutulog ka na? Tutulog ka na, Juwari Wap? OTW An, ayan. Thank you, Kuya James. Halo-halo gawa ko sa iyo, Ma'am Dit, kasi ang dami yellow. Ganon? Dami yellow. Baka ano yun? Ah, okay. Alam ko na. Halo-halo. Oo. Parang ang sarap nga talaga, no? Kung pwede lang talaga gawin, ihalo yun sa halo-halo, Sis Dit. Yung ano, yung snow. Ano kaya yung lasa, no? Na-try mo na ba? Na-try mo na ba yun, Sis Dit? Yung ano, yung snow. Kasi 'di ba hindi ka na magka-crack ng yellow ng ice. Ano kaya no? Ano kaya yung lasa? Pakitanong sa jowa mo kung di pa nagamit yung pinasa mo sa akin. Naalin doon? Yung isaw-isaw? May pinasa ako sa iyo, hindi. Bagong ano niya yon, bagong video niya yon. Dikit dan connected an. Dikit na dan connected na daw. Hindi pa 'yon Lola Sweet. Hindi pa 'yon nagamit. Yung binigay ko sa iyo kagabi, anong isang araw, hindi pa 'yon. Tapos yung pinorward ko sa iyo kasi pinorward niya 'yon sa akin. I-SC ko daw. Tinamad naman ako kasi ang XC. Gusto ko mag-SC yung mga at least 2 minutes, 'di ba? Yung haba. 1 minutes or 2 ganon. Masarap halo-halo. Okay. Kasi baka nagamit niya na. Hindi pa daw. Namimiss ko yung bakuran nyo, Tres. Talaga ba? Ito? Gusto mo ba yung bakuran na ganito? Yung ano, nung isang araw, bisibisihan ako dito. Tinanggal ko yung malakas na ano dito. Damo na kulay green, katulad niyan, katulad nito, oh. Tinanggal ko kasi pinagbibiladan ng mga damit. Tinanggal ko kasi ang dilim na, hindi ko na nakikita yung dyan na mga halaman. Nabubulalakits. Yung mga halaman kasi namatay dahil doon, kumbaga nahaharangan kasi noon kasi ang sukal na, yung mayabong ba, pinalitan ko ng namumulaklak. Kaya yung ipinalit ko, ito siya, oh, ito. Yan, namumulaklak. Yan yung paparamihin ko. Ititrim ko lang lagi. Kaya lang, lagi naman kasi dito maano, lagi akong pagod dito magwalis. Kasi tingnan nyo yung paligid, oh, puro dahon. Kaya maya-maya, ang daming laglag na mga
dahon. Kasi puro dahon eh. Puro Indian mango, langka, rambutan, dalanghita, ayan, na maraming bunga. Kaya lagi akong pagod dito, umaga't hapon, kung alam nyo lang. Kaya kapag nagla-live si Madam, lagi kong sinasabi, busy-busy, busy sa labas. Lagi ako nagwawalis umaga't hapon, guys. Ayan, sino yung gusto ng dalandan dyan? Pitas na. Uwi ka na daw, sis Dit, kasi pupunta tayo doon kila Madam Cascade. Sasama tayo. Maliligo tayo sa dagat kasi napakalapit lang ng dagat ni Madam doon sa baba lang ng bahay niya. Yan o, sino yung gusto? Pitas na. You buy in Filipino store. International store may mahal. Yeah, daming bunga. Ang daming bunga, sis Dit. Na-harvestan na to ni Father. Itininda niya sa palengke. Ito yung mga natira na hindi pa hindi pa hinog, malapit na. O di ba? Tapos ito yung inano ko, naka short video to na inaasaral ko dati. Naasarol ko tapos nung naasarol ko na, ayan, tinaniman ni Mother ng gabi. Ayan. Ayan, ilibot ko na to ko kayo dito sa bakuran. Kasi namimiss daw ni Sis Dit yung bakuran. At ito naman po yung aming tanim na chiko. Na mayroon ng bunga. Ano siya? Ano yung tawag doon? Marcot? Marcot ba yun? Yung mababa pa lang, namumunga na. Ayan. Nakakuha ko dito ng isang araw, hinog na. Ito, parang malapit na to mahinog, oh. Yan. Hindi ko pa to nga nabibidyohan. Dapat pala mabidyohan ko to, no. Mai-upload ko. At ito din yung namumulaklak na siya, oh. Namumulaklak na. Yan. Sunod-sunod, 'di ba? Sunod-sunod. Habang may bunga siya, namumulaklak na siya. Oy, gabi. Ayan yung gabi, sis Dit. Oh, sarap nito. Sarap nito sa crabs or hipon, 'di ba? Ang ganda ng puno niya. Oo, ha? Ang lalapad ng dahon. O siya, mainit na dito sa likod bahay. Tapos yung mga tanim-tanim na mga gumagapang, ayan. Ayan o, ayan. Masarap yan, gabi, laing ang laman. Masarap. Uy, ay, ang daming langgam. Agoy, agoy, agoy. Napakan ko. Ang daming langgam. Oo, yung laman nito, masarap. Tapos yung mga dahon, kapag ako nagwawalis, yung mga dahon nito, nilalagay ko lang dyan sa puno niya. Kasi pampataba pa yung mga dahon. Uy, ginagawa palang suman yung ano nito? Yung laman ng laing, sis Dit, di ko alam yun ha. Suman pala. Ang alam ko kasi, kamuting kahoy lang. Yung ginagawang ano, suman. Di ko alam na pati pala yung gabi, pwedeng gawin. Excuse me. Oo, laing. May takway na buttress. Meron sis Dit. Ganun pala yun.
Tay Hefty, mega love shoutout, Tay. Thank you. Mag-i-end na po ako. Mag-i-end live na po. Still sarap, sabi ni Kuya James. Ayan, thank you so much guys. Mga lalabs, thank you. Dito pala yung aking pananim, pinahinog kong talong. Ayan. Kukunin ko yung buto niyan kasi pananim namin doon sa inararo ni Father. Kasi ang mahal ng pananim ngayon, yung mga buto-buto, buto-buto, yung mga seeds na pananim ng mga gulay, ang mahal. Ang mahal sa TikTok. Gadgarin mo, tapos haluan nyog at asukal, tapos balutin, iluto. Wow, talaga ba? Parang ano lang din, kamuting kahoy. Kuya James, thank you. Ayan, bye everyone. Mag-end live na po ako. Salamat ng marami sa pag-stay. Sa mga tumambay dyan, thank you so much. Kuya James, Lola Sweet, Sis Dit, Madam Cascade, Tay Hefty, salamat. Sis IP kanina, Sis Enchanting Kingdom, Queendom. Sa lahat po ng mga sumilip dito kay Sis Anden na tumambay dito kanina. Thank you so much. Bye everyone. Sis Dit, di ka magla-live. Lola, mag-live ka na dali. Salamat, pakisabi. Kanino? Oo. Sige. Lola Sweet. Ito siya, oh. Ito. Sige na. Sige na, Kuya James. Iwanan nyo na ako dito. Iwanan nyo na ako, guys. Bye! Salamat! Thank you. Kita-kit sa mga live nyo, guys. Tay, thank you so much po. Bye! Bye, Lola! Kuya James, Sis Dit, Madam, Tay, Kaiser Zoom, thank you. Bye! Ay po, love! Pinapak